Good morning mga kapatid. Welcome po ulit sa aking channel. May panibago po tayong vlog. Ayusin po natin yung speedometer kung sira. Sisirain pala natin ulit. Hindi, tatry natin ayusin. Baka masolusyonan. Nakasigunda na, wala pa rin. Umiikot siya pero yung speedometer niya hindi gumagana. Check natin ngayon yan. Napakarami po, ayun o. Grabing dumi ng calling natin. Kaya siguro din na rin gumagana.
yung speedometer sensor. Yan, kaya marumi na, hindi na gumagana. Nilinis muna natin. Try natin. Ito na po siya. Wow. Gumagana na. Okay mga kapatid, ayan po, gumagana na po yung speedometer natin. Kaya pala di gumagana po kasi nung binuksan natin yung makina kanina, napakarami po pala ng sensor. Natatapunan na yung sensor ng dumi, kaya hindi siya nadidetect, hindi siya nasisense. Ayun, nakalibre tayo ng labor kahit pa paano. Mahal pa naman ang labor ngayon. Kaya mga kapatid, yung may mga motor dyan, try lang, walang mawawala. At least nakatipid kahit pa paano. Basta tandaan lang lagi, yung tinanggal nating mga tornilyo, kailangan pagbalik ganun din. Kasi pag sumubra o kumulang, yari. Patay tayo dyan. Okay, thank you for watching po. Salamat.